Hey guys, I'm CJ. Welcome back to my channel. So today is another vlog. Update karon today is April 25. So ang bagong update sa among syudad kay extended ko no ang quarantine to April 15. So pasabotan na extended na po ang kuan. So na work from home na sa doon niya kuan. Pero bit ambot lang yung sa kay kuan na pero akong expectation gano mga June to gani mahuman yung quarantine. Sige no extend. Muro extend ECQ to 2366. Mo siguro nga text sila to. Anyway, akalain mo last week 1 month na ko nag work from home. Okay. Come on. Ikaw na si Ate eh. Tumoto siya. 1 month na ko nag-work from home. I miss the aircon. I miss the milk tea. Tawag ko ito, iganga mo ito. Sa pa ko ligo. Kaya ba itong bago pa ka naligo? Yan mga 5 minutes after kay wala na yun. Igang na kayo. Singot na kayo. Namuha na ko papil. Namuha na ko sayo. Lamig kaya rin sa aircon. Aircon. Ari sa ref. Bitaw mo tambay kay bugnaw. Pero saan naman kasi gorente. Kawa na lang. Nya. So today, kay naman to. Idamgo ka lede. Chiwi. So today kay Sabado niya dapat ko mo kuha nga ron mag-grocery kay ako ang ending sa plate number kay even number na napoy coding sa vehicle ron. So Graph ano man ka nice buno dia mo si buno dia si ikaram na dia so mo to commercial so na commercial na po. So naay kanang bagong update po ang city nga nag-implement sila og coding sa vehicles. So ang odd numbers kay Monday, Wednesday o Friday while ang even numbers kay Tuesday, Thursday and Saturday. In Sunday kay wala joy sakyanan nga mulakaw or mulakaw diri sakyanan or mo kuan kana mugawas except sa kanang mga frontliners o kanang mga kuan na mga important vehicles sumuna siya ka Sunday. Ano man ni si Graph oy? Hoy. So may kaaway ni mo diya. Kinsa kaaway ni mo Graph? Tapi? Graph. Kaaway ni mo si Print na nakilay. So moto since even number man ang ending sa complete number sa akong motor so karon ko mag-grocery and usual ato ko sa Yala kay dool ra sa mo niya hopefully lang kuan. Let's go check it out kung unsay ka na updates pod sa mo ang barangay. So wala ko gawas pero last ko nang gawas pa like Monday pa kay secure ko vehicle pass kay dili man pwede makasaludo ang mga outsiders nga vehicle nga dili ta kay podromo sa mo na kinahanglan og vehicle pass niya kuan. So time check alas 3 city sa hapon. Print. Nasa print rin Ang tubol na mo kairo. Oh, sa vlog hi print. Bote mo. Moto nga maligo sa ko kay alas 3 na niya. Higang kayo. Ay nako. Karong panahon na no I wish nga na ko sa kanang kuan so Antarctica sa ikuan. Isolation, bro. Corny. Ano man na Graph? Hello. Umaga sa hapon sa gabi. Buha trapiko. Wow, wala nakasunod, Graph. Mga ani mo, Graph, eh. Banga ka, Graph. Hashtag sana all. Maligo sa ko, eh. Print. Mabulog mahulog. Kita sa kape kay doka kaayo. Alas 3:30 nya wa pagyapon abot kong auntie. Ana ka sila karon naglaro-laroy. Mag-grocery pa taon ko. Antahan lang tamo guys. Mapiling manok. 1, 2, 3. Once I fall in love and I'll be happy.
When you fall in love and there's still a hope. Once I get some money, it'll all be easy. Bako sabak kayong background. Then you get that money, you still feel broke. Once I get a little older, I won't worry. When you get older and you don't feel like it should, I'm thinking once I learn to grow out wearing plenty. Maybe that's where love starts getting good. Remote kayo, kapoy kigaw. Kuan dito sultahan. Dito balik ni sa Hey guys, nandito diri sa Ayala basement. So, eco bag check, gloves check, mask check. So, let's go get some groceries. So, looks like napalinya guys. Na social distancing pa more pero ano na botilya sa kuwan dira. Yung mga Pinoy yun, nakaglapay sa masuka. So nana ko diri sa Cebu sa metro, and let's get this started kay almost 5 PM na, and I think pa-close sa lahapi. So let's do this quickly guys. Sa taas yung mid section. Kabuat. Wala na may available cart goods sa muna. Basket na lang ko. Bugat-bugat ka siya guys. Asa ang gini sa mix. Time check. Kinahanglan na kamadto sa counter. Kaya 5 na. Puno na akong basket. Okay, kabugat niya. Kabugat. Good workout. Char. Hi guys. So, humana ko grocery. Nara ko sa parking lot balik. Sa parking space di ay. Then wala na akong ka-vlog kayo sa grocery kay gadali lang ko kay kasingko na mag-close na ang metro kala 5 so muna gadali-dali ko ya taas pa sa linya igang pa jud kayo nilisod kay ginhawa ning mask so muna nga mauli na ko ron kay manako nya 5:30 na so di ko na maabot ko gabi so let's go guys. Don't forget to hit like and subscribe and share peace and love. Di mo soroy-soroy maligo dito sa CR. Labahan ko yung tanan. Hey, gangay. Uod jud. Matay. Ko niya ko maligo kani ha karong Gabi. unya gabi. Wala man nag-check ang kuat. Okay, kuan ra man na. Maligo ko para mag-check. Okay, so muna ko ligo. Naligo gid dapat before magtikaw-tikaw sa balay. Okay, so observations. Wala na lagi kanang gabantay sa amo ang iskina. Wala na nag-check sa vehicle pass. Nagkuha po vehicle pass pag Lunes niya. Wala na gamita kaya wala nag-check. Nya wala thermometer. Ngadto sa kuan sa metro nga entrance. Naman to sa una pero karon kay wala naman. I don't know why. Alam po sa mong iskina kay wala napoy ka ng thermometer o ka ng nagsablik o ka ng tubig ba? Tubig with chlorine. Kani ba tong? So that's it for today and I hope nyo nakita kung unsa update sa Cebu City nga quarantine. Keep safe everyone. Thank you sa to mga frontliners. You're the best. Salamat kayo sa inyong mga tabang sa mua o ganang pag-fight sa COVID. So guys, please stay at home. Just go out if nabi kinahanglan na lakon lang and pamping ta mga bay. Mag-use t-shirt eh. Alright, so don't forget to hit like and subscribe and see you in the next video. Share peace and love. I'm thinking once I learn to soak up every moment.
I realize my life's already good. Already good. Life's already good. I realize my life's already good. Thank God that my life's already good. Asa naman to sila, oy?